Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Saan na yung boy? Ba't nawala yung boy? Nawala na yung boy manager? Pero, sir, pakibukas po ako ng kamera. Andyan ka po. Nanonood ka lang. Sir, buksan mo na. Iho! Pakibukas ng kamera. Ano ba? Anak po ninyo yan, ma'am? Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Parang si Barney man yan. Parang laruan ng anak ko. Ma'am, iharap mo nga yung laruan mo. Ano mukha? Patingin nga po. Ah, hindi. Ah, aso talaga. Akala ko si Barney. Okay. Si sir, oh, parang naghihingalo yung signal niya. Iho, sir! Ay naman signal ni boy. Hello po. Sir. Ay, nantuluyan naman manager. Wala. Ma'am, anong lugar po kayo, ma'am? Singapore. Singapore ka ngayon? O, ano inanap mo si isang lalaki? Kahit ano, basta kayo nakatayo. Sa mga lalaki po dyan na nakatayo, ha? Si Miss Abrex, si Rima, no? Si Ma'am Rima mula sa may Singapore. PM na kayo dyan. Ilang taon, ma'am? 43. 43. Mga siyempre, ganun kay Dara. Kay Dara niya, mga 43, 45 sa mga lalaki ngayon na tumatayo pa. Abay. PM na kayo, no? Para makausap po ninyo si Miss Rima. Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Manager, may na talaga signal ni boy. So, hanapan mo siguro pa rin bago makausap. No? Opo, ano po, ma'am? Gusto ko ng tayong tayo, eh. Gusto mo yung tayong tayo, yung tuhod. Tigas na tigas, yung ubo, ganun. 40 hanggang 50, okay pa eh. Oo. Sige po, no, sa mga lalaki po dyan, PM po kayo, no, para magiging sweetheart na ninyo ito si Miss Rima. Ilang taon nang hiwalay, ma'am? 11 years na, DJ. Wow, tagal-tagal na, gasigumpit ni. Wala kang itik dyan? DJ. Wala kang itik? Nagtiis lang ako ng toys. Ano? Nagtitiis lang daw siya ng toys, oh. 11 years ka na dyan sa Singapore? Ano palang, DJ? 4 years. 4 years. Oh, ilang taon ka na nagtitiis ng toys? Nagtiis lang. 4 years din ako, DJ, nagtiis ng toys. Diyan sa Singapore? Oo. Eh, may itik dyan. Marami itik dyan. Hindi kaya naka... Ayaw, DJ. Masarap. Ano yan sila eh. Malakas yan silang kumayod eh. Kumayod. Nagtrabaho, no? Puro trabaho na lang? Oo. Oo. Puro salpak yan sila eh. Siyempre, mga hot yung mga eh. Mahilig sa sabaw na maanghang. Oh. Yun na nga, DJ. Ayaw ko. Ayaw mo? Hindi ko mano. Masarap talagang Pinoy. May ganun. Wala kang nag-boyfriend sa tagal ng panahon na wala kang asawa? Wala nga, DJ. Iniiwanan nga ako eh. Bakit? Kasi, ewan ko, bakit kaya? Hindi talaga. Hindi mo natanong sa sarili mo, bakit ako iniwan ng mga boyfriend ko? Meron naman, pero wala eh... Tinanan rin ng pinsan ko eh. Ay, ala, yung boyfriend mo, tinanan pinsan mo? Ay, ganun? Kasi yung pinsan ko galing rin sa Saudi. Oh. Ay, umuwi. Oh. Tigang na tigang. Aragay. Tapos, ginawan ko ng bahay kubo doon sa lupain ko para himuwalay sa mama ko. Ngayon, iba na pala ang ano niya, yung pinsan ko pala, talpak na talpak sila doon sa bahay ko. Ah, yung boyfriend mo, pinagawan mo ng bahay kubo sa lote mo, ganon. Oo, sa lupa ko. O so tapos, yung pinsan mo dumating, nagsama sila doon sa bahay kubo? Oo, nag-ano sila doon, nagkagod-kagod sila doon, DJ. Tapos lang. So, gaano pa katagal yung panahon na bago mo nahuli? Ay, alam ko na, DJ, huli ko na kasi ano ako, bitira na ako. Pag sinaw na, alam ko alam na gamit na yan. Ano? Pag sinaw na, gamit. Eh, malay mo man, nagmaria? Oh. Hindi talaga, DJ, kasi hindi man kami nagmamaria pa eh. Nagugulat ako mga 2 linggo. Bakit sinaw na hindi man ako naggagamit? Ano? Ay, ibig sabihin, nakita na kayo dito sa Pilipinas? Hindi pa, DJ. Ano? Eh, sa Facebook ko lang rin yun. Oo. So, paano mo makita? Paano Taga-Ilocos yun, DJ. Oh. Pinauwi ko ng Mindanao yun. Oh. Tapos? Tapos pinauwi ko ng Mindanao. Ayaw niyang tumira sa bahay ng mama ko. Di gumawa ako ng bahay kubo para sa kanya lang. Sumabot ng 1 buwan. Yun pala. Kasi dumatay yung pinsan ko. Siyempre. Nag-ano na pala. Yung kumakapa-kapa na pala dun sa bahay. Para iba pakiramdam ko talaga. Kasi bakit wala siyang signal? Oh. Tapos... Para na siya, wala akong signal, ang dami na niyang alibaya. Ito, patingin nga yung ano mo, pagtingin ko, bakit kintab na kintab yan? Oh, tapos, grabe. Oh, siyempre. Yun, tapos, ano na, hinuhuli-huli ko talaga sa'yo na ano, natalpak pala. Marami nang nag-ano sa akin na, may nakakita, pinsan ko pala madaling araw, kumakapa-kapa pala doon sa bahay ko. Ala, pupunta doon sa boyfriend mo? Oo, masakit sa akin, DJ, kasi yung bahay na yun, hindi pa nga ako nakaunang nagpakapa-kapa doon. At saka masakit kasi hindi pa kayo nakita ng boyfriend mo. Yun ay, at saka pinsan ko pa. Oo, yung pinsan mo din nag-iisip na ganito. Pinsang buo ko to. Hindi pwede. Wala rin, DJ. Tigang rin eh. Malakas rin yung mas malakas kasi yung ano nila eh. Hindi kasi gumagamit ng tuition eh. Ay. Na malakas ang tubig nun. Ay, ganon. Oh. Ay, siyempre, galing abroad naman. Galing abroad. Si boyfriend mo, tatanggi po ba dun sa maputi siguro si pinsan mo? Oh. Oo, maputi talaga yun. Maganda. Yun lang. Wala po bang asawa si pinsan mo? Eh, wala rin, DJ. Wala rin ang asawa niya. Subali ba kapitbahay kayo doon ng bahay ng pinsan mo? Sana? Oo, talagang kilalang pinsan talaga kami kasi magkasama kami isang baryo lang kami. Sus. O siyo, hindi makatanggi si boy dahil nga lalaki. Pero, nahuli mo na talaga si boy kahit makintab? Nahuli ko na talaga kasi makintab eh. Hindi nakadinay. Oh, inamin. Sabi ko, sabi mo ng totoo, bakit makintab yan? Hindi man tayo nagkapakapa. Oh, yun na. Oh, kapakapa. Andiyan. Sir, may asawa, boy, girlfriend, wala. Wanted Sweetheart. Pa? Wala. Opo, pakilapit po ako ng mouthpiece. Ano po ba? Wala? May headset po ba kayo? Gumagana po ba yan? Para lumakas-lakas boses mo. Tapos siya, girl. Ilang taon po ba yung ex mo, iha? Ano rin yung DJ? 37? Ah, 37. Mas bata pa. No? Medyo mainit-init. Oo. Oo, talaga mainit pa talaga yun. Okay. Malikot, sir. Sir, bunutin nyo na lang po, sir, yung headset ulit, sir. Kasi bawal po na nakahiga yung cellphone. Putol po kayo tingnan sa live. I-loudspeak nyo na lang, pero palakas-lakas ng boses. No? Yan, okay. Ilapit po ninyo sa inyo yung cellphone, sir. Ilapit po. Para yung mic mo, malakas po boses. No? Wala po kayong asawa, walang girlfriend? Wala po. Yan, klaro, no? Usap kayo, timer start, pasok. Wanted Sweetheart. Hi. Hi, kumusta? Hello, ito okay lang po. Anong pangalan mo? Dodi. Dodi? Oh, Dodi. Saan ka? Taga ano, Davao. Oh, asa sa Davao? Dito na ako banda sa ano, sa Mati. Alam mo yun? Oh, wow. Oh, alam ko yun kasi taga-Tagum ako eh. Naku, patay na. Madali lang kita makamang dyan. Sana all. Asan ka banda? Malapit ka sa Wagwag Falls? Hindi, dito na ako banda sa may sa ano na Traguna. Sa unahan pang Mati. Lapit lang sir sa kamera sir, tiyaga lang po muna, wag sumandal. Mm. Ah, malayo pa sa Malati, sa Mati. Malapit ka sa beach? Oo. Oh, may asawa ka? Wala eh. Wala eh. Why, ilang taon ka na? 45. Uso, oh wow, okay Pites. Uso na kasi yung hiwalay yan eh. Pag sinaw na, hiwalay yan talaga. Oo nga. Ikaw, hindi ka ba nagpasinaw ng kapitbahay dyan? Ah, hindi naman. Wala sa akin yan. Kasi marami naman dyan, babae. Oo, marami nga. Pero, eh, siyempre, may mga ano tayo eh. Kailangan natin yung... Ilang anak mo? Natin. Isa lang yung anak ko, maliit pa. Ilang taon? Ano po eh, mag 4 years old na yung ano, June 24. Asan na yung asawa mo ngayon? Doon sa ano? Sa Saudi. Ah, nagsa-Saudi. Eh, paano yan? Paano na yan pag tayo na? Ay, alala, may ano na yun, may ano na rin yun siya eh. May nakita na rin siya na sa kanya eh. Kasado kayo? Hindi. Ah, okay lang, Pites. Ilang taon ka na ba? Tanungin mo naman ako. Ilang taon ka na? 43. 43? Uy, 45. Sakto. Okay pa. Sulit pa yung tuhod natin dyan. Kaya pa mag-10 rounds nito. Ayik ka! Ilan na ba? May, ano ka na? May anak? May apo ka na? Ano, may anak? Ilan ang anak mo? Wala nga akong anak eh. Magpa-anak pa lang ako sa iyo eh. Nako, yun. Okay, okay. Wala kang anak? Wala. Wala akong anak. Pihikan ka rin pala? Wala. Pihikan. Hindi naman ako pihikan. Talagang wala talaga kasi, ewan ko, wala naman magpaanak sa akin. Sanay na ako sa toys eh. Uy! Ano? Ibig sabihin, pero may ano ka na? May naging boyfriend ka na? Oh, meron naman, pero ano rin, nabighani rin sa pinsan ko rin galing sa Saudi. Ayun. Malakas kasing panabigan nun eh. Nagsama kayo? Hindi pa naman, ano lang, sa Facebook lang rin kami nag-ano, galing siya ng Ilocos. Pinapapunta ko ng Mindanao yun. Sanubigan talaga. Tapos hindi ko pa nahalikan ng tunay yun, hindi ko pa nahawakan ng mukha. Hindi ko pa na kiss-kiss 'yun. Hindi ko pa nasinaw 'yun, wala talaga. Oh, kasi nga wala. Nagpasinaw siya ng pinsan ko. Saan ka ba ngayon? Nandito pa ako sa Singapore. Ah, Singapore. Kailan ka uwi? Kaya lang, nag-extend na naman ako ng 2 years eh, kasi wala naman akong uwian. Ang ganda. Sus, naku. Sayang, dapat sana nung ano. Ano kasi, yung asawa ko kasi dati, wala pa siyang ano, kinakalandian na iba. Yan pala yung ganun naman talaga, basta OFW, bihira lang magkatuluyan. Yung ano, medyo... Pero depende lang, kasi alam ko talaga pag umalis ka para sa pamilya, thinking mo talaga pamilya talaga. Pero kung aalis ka, kusa ka lang talaga aalis kasi para umiwas ka sa asawa mo, yan, posible talaga na magkahiwalay kayo. Ba, binubugbog mo yung asawa mo. Ano, kulang siguro ba sakit? Kasi alam mo, galing ako ng Saudi. Ang Saudi kasi pagod na pagod sa trabaho. Pero kailangan kasi na ikaw mismo mag-adjust sa oras. Kasi ang oras doon, iba. Di naintindihan. Iba ang oras doon. At saka pagod na pagod ang trabaho doon. Grabe. Pero kailangan talaga pasensyahan mo. Pero marami ring iring-iring doon. Ayan nga. Doon nadali. Yun ang ano eh. Yun ang masaklap eh. Ikaw dito, ako dito. Kasi maraming gumagamit ng... Hindi naman lahat, ha? Ah, hindi naman lahat. Sabagay yung... Iwan ko kasi... Doon na... Yung... Sabi ko nga sa kanya, yung... Nagtatrabaho ka dyan, yung pack mo dyan, yung ano ko, yung iganti ko sa'yo, yung pagiging mabuti kong ano sa'yo. Hindi ako ma... Eh, dapat nag-ano ka dyan, imbis ka, naghanap buhay ka dyan, o ano. Doon na rin ako. Kahit may anak ko na... Nagtatrabaho. Kasi, pangit naman, hindi ko magtrabaho. Pinabantayan ko yung bata. Anong trabaho mo? Pantay, mason. Kahit ano, kanina, ano ako ng chinso. Nag-slice ako ng... Oh, marunong ka pala niyan. May chinso yung papa ko. Pwede na ikaw ang gagalab na. Meron chinso? Meron ako chinso. Meron. No. Talagang parang tinadaanan talaga tayo ah. Tapos meron, ikaw na rin gumawa ng bahay ko. Oo. Eh, mason din yung panday ako eh. Naghahalog-block din ako. Okay, kain yan. Okay, pasa ulit. Hindi na ako magugutom yan. Pwede na ako magpurgod. Kasi, ayaw ko masana. Sawa ka na sa Toys Girl? Gusto mo na magpasinaw? Gusto ko nang nakatayo na rin, DJ, kasi parang nasawa na rin ako. Walang lasa rin ng toys, eh. Okay. Bawal po, sir. Bawal po yung expression na yun, sir. Sorry. Bitaw, sorry, ha. Ano kasi yung... Kaysa naman magpakikig ako ng kitikiti dito at saka itik. O, di doon nala ako sa toys, hindi pa ako magkasakit. Oo nga. Oo. Tama yun. Oh, manood lang ako ng pasinaw-sinaw ng paunga-unga. Diha, o di okay na. Fights na. May ligo. Shower solve na. Kesa magpagamit ako ng itik-itik, chicken. O di, mahawaan pa ako ng sakit. Oo. Tapos ang lalaki pa naman ng mga bunal yung mga itik. Hindi ko kaya yun. Maliit lang yun sa akin. Wala pa akong anak. Ako ganito lang talaga ako magsalita lang yung prangka ako eh. Ganito na talaga ako eh. Ako kasi patingin nga ng kamay mo yung ganito hinlalaki. Pag gano'n na. Patingin nga ng kamay mo yung ganyan hinlalaki mo. Oh, 6 inches? Bakit ka iniwanan ng asawa mo? 6 inches pala yan. Hindi, ano kasi sa, ano eh, siyempre, may mga babae kasi na, siyempre, nagsawa na siguro. Sige lang, hayaan mo, magsisisi ang asawa mo pag naging tayo. Kasi alam mo, meron na akong lupain. Wow. Meron na akong bahay. May bahay na yung mama ko. May native ako ng bahay. Meron akong bahay sa Tago. May lupain ako. Basta marunong ka lang magtraro, buhing-buhi na tayo. Sanay ako dyan. Sanay ako magsalo sa mga... Magsalo ka ng durian. Marunong ka bang magsalo ng durian, buhi na tayo. Naku, hindi tayo... Baka magka-urak-urak kung ano ko, kamay ko pagsaluhin ko yun. Hindi naman. Ano naman yun? Yung tinatali-tali naman kasi yun. Basta ano, wag lang, basta trabaho, makikita. Okay. Oo naman, pag tamad-tamad, wala talaga. Gutom ang tiyan. Magsisisi yung asawa mo pag naging tayo. Kasi yung sa'yo, ano yan sa'yo? Malinis ba yan sa'yo? Yung malinis yung? Yung sa'yo. Yung pagkatao mo. Siyempre. Kasi hey, gusto ano? Ko lalagyan ko ng ano yan, yung Jolene. 3 piraso. Hindi mo mahirap na ano yan. Wala kang hindi. Ano pa? Paano lang yan? 10,000 lang yan. Pag paano natin sa doktor, palagay natin sa 10,000 lang yan. Palagay natin sa doktor yan. 3 Jolene. Baka. Para. Maganda kasi yan. Para pag may magkapakapa dyan sa'yo nga wala pa ako, o di magsisisi siya. Bakit naman magsisisi? Yeah, magsisisi siya kasi 3 Jolene eh. Warak-warak eh. Hindi naman ako ganun. Hindi ako, ano ako eh. Ano, seryoso ako pag, tulad, sabi ko nga sa asawa ko, sabi ko, hindi ako maghanap ng iba hanggang nandyan ka pa. Pero pag wala ka na, saka na ako maghanap. Pitag, no? Kawawa naman, aywan ko. Kawawa talaga pag may maal. Alam mo, kawawa talaga ang anak. Sa totoo lang. Sawa. Yeah. Alam ko naman yung pag nag-a-abroad talaga, bihira lang talaga ang 50-50 talaga. Meron namang OFW nga, nag-stick to one talaga sa asawa at saka sa mga anak. Oo nga. Pero pag daming alibay, pag ikaw naman kasi inom ng inom, gala ka ng gala, chicks ng chicks, ay dapat lang iwanan ka. Kasi hindi ka naman wala ka namang plano sa sarili mo. Pagwaldas ka lang ng pera nang hindi mo pa pinagpaguran. Minaldas mo, hindi ka na nagtrabaho. Yung pinagpaguran ng asawa, minaldas. Saan yung bandang bahay mo dyan sa Mati? Unahan sa Mati, mga ilang minuto? Mga kalahating oras. Ah, malapit ka na sa Katiil? Hindi na, malayo naman yun. Malayo na yun. Ah, malayo lang? Oo, malayo na yun. Saan banda? Pakaliwa o pakanan? Malapit kayo sa dagat? Oo. Kasi meron nakapunta ako dyan eh. May tropa ako dyan eh. Bukas. Malapit lang sila sa dagat talaga. Bukas, papakita. Tatawagan kita bukas. O, tawagan mo ako bukas. Ipa. Oh, may in-love na ako dyan. Pag may magkikare sa akin, kumain ka na ba? Huwag kang magpagutom. Huwag kang magpapagod. Siyempre. Ganun naman gusto ko. No, ganun talaga. May kilig. Para palaging ba. Kasi ang hirap na may sniper. Kasi na-sniper na ako eh. Ang daming rason. Teka lang, wala akong signal ng gato. Yun pala, nagpasinaw na pala sa bahay ko. Yan. Isa din yun. Pagtatawagan, biglang napatay. Oo. Napatay biglang. Walang signal. Tawagan mo, nagtutot na. Tut. Maya-maya tawagan mo. Yan na. Oh, magtanong ka, bakit patay? Bakit pinatay? Wala na, wala yung signal, wala yung wifi. Ganoon. Ang sa akin naman dito, chat, okay lang. Pero dito, pag talking, pag nandito yung amo ko nagtatrabaho, never talaga ako nagtutalking. Nag-bluetooth lang ako, nakikinig ako ng music, pero hindi ako nag-talking. Chat lang talaga pag nandito yung amo ko. Okay lang naman yan. Pag nakarelax na ako, pwede na ako maghiga-higa, magchika-chika, magmuni-muni, gamit ng toys. Okay na guys, alright. Ayoko naman yung gamitin yung kamay ko. Mahirap naman, baka mag-antitetanus pa. Ayan ito, oh. Ang laki ng kuko ko. Di, pag naano to, di, ang hirap to, ah. Magkatitanos pa ako, doon na lang ako sa toys ko. Hamis. Nanginginig pa. Saan ka ba makakita nanginginig yung toys? Joke lang yun ha, joke lang yun. Okay lang yun. Okay lang yun, sinasabi ko lang sa'yo ng totoo. Ayoko naman kasi yung, ganito, hindi naman ako marunong paatik-atik ba, magkukunwari. Ayoko naman yung magkukunwari. Mas, yung tahimik, mas matinding, malupit na yan, ginagawa. Oo. Ngay. Yung akala mo. Tayo na ba? Ba? Maligaw ka nga sa akin kung paano maligaw ng babae. Wala na. Dati kasi pag maligaw, dami pa mga Ngayon sabi nito, I love you. Pero wala. Wala lang. Yun. Hindi tayo. Ganun lang. Ngayon, wala na. Ano-ano pa. Ako, kung gusto mo ako, hindi gusto rin kita. Kung anong height mo? Anong height kita mo? Anong height mo? 5'6 and a half. Ha? 5'6 and a half. Oh, okay kayo. Yung mga ganyan kasing gusto ko. Kaya nga eh, talagang nagka... May motor ka ba? Meron. Anong motor mo? Rosie. Inutang. Punta rin ako dyan. Magra-rider din ako dyan. Kasi may balak ko talaga punta ako ng Mati. Magra-ride ako dyan. Punta ka dito. Ikaw na ang driver ko. Oo. Ako bodyguard mo. Ako driver mo. Ako ano mo. Hindi na kailangan ng bodyguard. Wala naman akong pera eh. Yung meron akong driver at saka meron akong kayaka pag yung tumatakbo yung rider. Huwag mo nang bayaran. Bayaran mo pa. Asawa mo. Masarap kasi yung may kayakap tapos salad oh. May asin pa. Salad o, init pa. Saan ka makahanap ng salad mainit? Init pa. Tayo na ba? Oo. Sure? Sure. Wala nang paligaw-ligaw. Mararamdaman rin natin yan. Mararamdaman rin natin yan mamaya. Pag alam mong malakas yung alindog mo, ibig sabihin may gusto ka sa akin. Sa sarili ko rin, pag alam kong lumalabas yung panubigan ko, iyan talaga, the best ka talaga sa akin. Okay, okay. Ano lang to? Kasi yung nanonood sa atin ngayon eh, ano lang ba? Joke-joke man yun. Eh, kasi ang nanonood yan, ang mga comment yan, nabuburi, inaantok sila. Masarap yung tumatawa sila. Pasensya na kayo kasi ako, naging seryoso lang ako kasi siyempre, ayaw ko kasi nang makakulada. Tatanda tayo niyan. Hindi, mapagbiro rin na, joker rin ako eh. O yun, sarap yan. Sarap mga dilaan yung tainga mo. Yan ganda bis eh. Yung mga kuya mo, yung mga kamay mo, yung mga paa mo, namimiss mo yun, natikman mo ba sa asawa mo yan? Pati daliri? Ha? Pati daliri sinusupsop? Oo, pati daliri. Pati kuya mo ilalagyan ng chocolate, mga ice cream, mga ano, kahit ano. Basta lumalabas niya mga ganyan. Yan ang mga uso ngayon. Baka hindi ako tatagal sa iyo ah. Bakit? Eh, siyempre, lagyan ng mga, pati mga, ano to oh. Kasama pala to. Yan nga, hindi mo makalimutan yan. Pag natikman mo yan, hindi mo natikman ang asawa mo, sabihin mo talaga sa isip mo, tiw, ina, napakasarap talaga pag ang kuya mo'y kinakain. Whew, with ice cream. Bibili ako ng chocolate dito pag uwi ko para lalagyan ko ng mga chocolate, mga kamay mo, mga kuya mo'y mo, lahat ng mong katawan mo. Tapos, whew, yummy, swabe. Tapos, isang oras mo papala anuhin, patay, lahat ng ano ko, kinagat na lang ano, langgam. Bakit? May langgam ba yung hotel? Wala naman ah. Bakit? Huwag na tayo mag-hotel. Ba't hotel ito? Wala sa bahay. O bakit? May langgam ba yung bahay mo? Hindi, wala naman. Eh, langgam, alam mo. Part yan sa lahi pag mga gaganyan. Mga arestado. Pag sa bahay kasi sir, maingay, magdikit-dikit yung bahay. O sa hotel. Oo, kasi maingay pa naman ako, DJ. Gusto ko talaga mag-private ako. Kahit isang gabi man lang sa tagong tayo. Ako na magbabayad sa tagong, mag-hotel tayo ah. Mag-iingay talaga ko. 6 years ako. 6 years akong hindi nakagamit ng ulala. So, ay joke lang. Bitaw, ano ba? Tayo na ba? Oo. Anong pakiramdam? Oo, nasa ilong lang eh. Sure mo ba? Oo, ha? Nandito lang eh. Ano mo, konting sweet nga. Yung lalabas yung panabigan ko. Okay. Maykay. Paano ba? Paano bang gawin ko? Ako na lang, be. Oh, I love you, sweetheart. I love you too. Oh. Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Sweetheart. Huwag ka na magseryoso-seryoso. Huwag mo isipin yung asawa mo, nandito na ako. Hindi na, i-iris na yun. Diyan ka na eh. Huwag mo na silang isipin. Isipin mo na lang ako. Siyempre. Ngayon pa, natago mo lang ako. Mati ka lang. 2 hours lang takbo dyan. Sa tagam, 2 hours ba? 2 hours? Rapid. Ba? Yung Davao ata yung 2 hours eh. Davao City. Mati. 2 hours ang tago ma. Sa Mati. Kasi hindi na kasi ako nakagala-gala doon sa nakaano kasi may anak na ako. Oh. Kasi binabantayan ko. Mo, yung anak mo, ipipil ko yung anak niya. Anak ko na rin yan kasi wala man akong anak. Namaya, isin ko sa'yo yung picture ng anak ko. Oo. Ano yan? Babae, lalaki? Babae. Oo, anda. Yan pa naman gusto ko, babae. Gawin kong kikay yan. Babae yun. Mahilig ako ng bata eh. Wala lang kasi akong anak. Hindi. Na, yung anak mo na lang, anakin ko na lang. Paano ka magkaanak eh? Hindi ka pa naman, ano, wala ka pa mang asawa. Hindi ka pa nag-asawa eh. Magkaanak. Hindi, may asawa ako. 11 years din kami humiwalay. Tagalog asawa ko eh. Ah, Manila. Manila, iniwanan ko. Tumakas ako. Ba't may iniwanan? Ba't may iniwanan? Tumakas ako kasi panay bilang ng pera yun. Puro lang pera. Pera, pera. Ang utak ng puro na lang pera niya. Sabi ko nga, puro ka lang palang pera. O sige, sa'yo na lahat yan. Umuwi ako sa amin. Kahit na wala akong pera, kaya akong maghanap ng pera. Oo nga. Dapat, anong ba yung pera kung yung wala ka hindi na malaga ang pera. Ang importante, happy magsama. Oo, yun. Hindi magparo-paro sa kabilang bahay. Stick to one. Isa lang okay. Sapat na. Huwag nang magdala. Ginoo. Huwag nang magdala dalawa. Hirap nga sa isa. Dalawa ka pa. Magdala-dalawa ka pa. Aba, pag ginawa mo yun, nagdalawa-dalawa ka ng babae. Aba, helicopterin ka. Pipindar. 10 rounds. Helicopter. Giling-giling. Sharon, hindi ka pa mapagod niyan? Hindi ako ganun. Tapat ako. Ano ka? Anong tribo mo? Mansaka or Muslim o ano? Hindi, Bisaya ako. Litinyo yung papa ko. Ah, pareho pala tayo. Bisaya. This good. Maganda dyan. Mamasulta dyan sa inyo. Mamasulta dito. Tabing dagat ako. Ang sarap kaya kayo dyan. Ang dami kayong kinason dyan. Ang dami mga, yung mga pusit. Dyan ako nakatikim ng pusit na kinilaw eh. Marunong ako dyan. Yung mga kilaw-kilaw, marunong ako dyan. Ang dami dyan sa dagat niyo. Maraming pusit dyan. Nanguhuli kami dyan. Ang dami dito. Doon sa ano, Gongguang. Gongguang, marami din. Yung parang rin siya papunta ng, parang pa-island rin sa Palitersi kasi yan eh. Oo, sa ano yun. Doon sa Gongguang yun. Marami ng beach doon ngayon. Maraming beach doon. Oo. Yan nga, gusto ko umuwi talaga. Diyan ako. Diyan ang target ko eh. Makagala ako dyan. Naghanap lang ako ng rider. Hindi kasi ako marunong mag-drive. Oo, tawagan mo lang ako. Kaya puntahan kita. Maganda kasi may driver ako para may dinadrive ako. Ako rin ang magdadrive. Saan ka pa? Siyempre, sabihin mo, sweetheart, pagod na pagod ako eh. Ikaw naman ang mag-drive sa akin. Ako naman ang magdadrive sa iyo. Pwede. Diba? Sarap yun. Oo, sarap yun. Sarap talaga yun. Sarap nga yung walang nagdadrive. Tulos lang, sarap nga eh. Diba? Sabi mo. Baka pa yung may natin. Lalo na. Sarap din ang mata. Ano? Tayo na, wala nang ayawan. Tayo na, wala nang ayaw-ayawan. Baka mamaya, sabi mo, nagkamali pala ako, mali pala yung ano ko, dapat hindi pala oo. O, baka mamaya, bawiin. Matino ka lang kausap, at saka pagkatiwalaan, okay na sa akin. At saka tumatayo. 100%. Tumatayo ang balahibo. Oo, tumatayo pa, balahibo. Tapos matigas. Yung ubo, yung ubo. Matigas yung ubo. Lumatayo, balahibo po. Matigas yung ubo. Naku po. Nabubuhin na natin. Wala nila. Hindi na. DJ, saan ka na ba, DJ? Anahimik ka dyan, ha? Dito lang ako, nagpapatigas. Hindi yung bata to, oh. Ginagaya ka, DJ. Oh, may ano din ako. Nagagaya-gaya. Magaling din kasi ako sa kantahan. Magaling din ako eh. Wow. Gusto ko yan kasi mahilig ako sa kanta eh. Kanta, mahilig ako. Kanta. Mamaya mag-send ako sa'yo ng... Kantahin mga ako. Kantahin mga ako. But only love can save. Ako naman. Ikaw naman, matang. Ulitin mo. Ulitin ko. Hindi, iba yung iba na lang. Yung iba na lang. Panapanahon ng pagkakataon. Ay babalik ba ang kahapon? Tatandaan mo pa ba? Kung tayong dalawa ay unang makita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo na simula. Mangarap at mula. Sandali na lang. Nako. Maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Sana ay masisi. Awan ko, tama na. Okay na yun. Okay na yun. Akala, magpaano ka dito, DJ? Po, saglit lang. Akala ko, sandali na lang, lalabas na yung ano ma'am, panubigan. Wala, malapit na, DJ. Malapit na, di pa. Paano malapit? Wala ka bang toys? Meron naman akong toys, oh. Meron ba? Kaya pala. Malapit na talaga yan. Ito lang, nguso pa lang. Pinahalik-halik ko lang to. Okay na kayo. Oh. Sa Saudi, mineral ginagamit. Sa amin, nguso lang. Sapat na. Mapapahol ka na ba? DJ, mapapahol ka na ba? Pahol na ako, DJ? Okay lang. Uy, manood ka sa akin, ha? Sasayaw ako na budots ngayong Sunday. Manood ka sa akin, sweetheart, ha? Mag-invite ka ng mga ano dyan, manood na. Nandyan yung jowa ko, sasayaw ng budots. Wala man akong ano dito sa, ano? Dito lang rin kay DJ. Sa Linggo. Sasayo ako ng budot, sali ako. Sasali ka? Oo, budots pa. Sayawan ko na yan. Sige, para makita ko yung sayaw mo kung paano. Ano bang isasayaw mo? Yung ano, yung sikat sa Davao, yung budots dance. Oh, budots nga. Yung pababa, yung palupa. Yung ganun. Oh, yung kiat kuday, kiat kuday. Ganun. Hindi na. Sayaw ko ng Sunday, sasali ako. Nood ka, sweetheart, ha? Oo, manood ako. Panuorin kita. Oh. Mag-invite ka ng mga kasamaan mo dyan na nandyan yung jowa ko, sasali. Sasayaw din. Mag-invite ako. Pakilala mo naman ako sa mga katropahan mo dyan, sa mga magulang. Pakilala kita sa Facebook. Pakilala kita doon sa Facebook na Facebook friend ko. Ipaano kita doon. Really? Sige, ha? Pantay ka. Oo. na ano, kuan na. Dermint, okay pag in-imported. Ang sarap man pala ng katawan mo, no? Ang laki ng ano mo, muscle mo. Matigas-tigas ba yan? Ano kasi, minsan kasi, tulad kanina, sinsong, bigat yung sinso eh. 25 kilo. Buhat-buhat. Papa ko? Oo, mabigat yun. Tapos, hollow block. Pag wala akong, wala kasi akong panday, hindi ako nagmason, nag-hollow block din ako. Hollow block. Ah, okay. Kaya yung trabaho mo. Hmm. Sakto rin, magpagawa ko ng bahay kaya yung sa mama ko. Kailangan bitlitan mo yung tiyan mo kasi yung tiyan pag lumaki, maliliit rin yung ayun, ano mo, karding mo. Hindi yan, depende yan. Pag walang exercise, liliit talaga yun. Dapat may exercise. Huwag ka nang, siguro malakas ka uminom ng beer. Huwag ka nang masyado uminom ng beer kasi liliit yan titi mo. O titi, sorry. Yung ano mo. Ayun, Gigi, wakas tayo ngayon. Wala, yung ano mo ba, liliit yan. Yung kamao mo ba. Gantiyan. Dali lang to palitin. Hindi lang ko kakain isang araw, liliit na to. Oh, hindi naman. Kumain ng kanin isang araw, isang bisis. Huwag lang naman. Beer. Huwag hindi naman. Hindi naman as in malaki. Asan? Nakatayo ka nga, malaki tiyan mo. Tayo ka nga. Oh, bilog, bilog, bilog na ba ang buwan? Oh, ang laki ng tiyan mo, lakas mong sa beer. Mag-iwas-iwas na sa beer doon. Di ba na ako nag-inom ng beer? Hard man, Tanduela, it's man, ininom ko. Oh, siguro sa soft drinks ka malakas. Ayan, soft drinks. Pag nagtrabaho ako. Wala yan. Mas maganda magtubig ka na. Huwag ka na mag-soft drinks kasi matanda na tayong diabetic. Pero hindi man palagi. Hindi man palagi. Ano talaga? Sa kain talaga. Meron kanin. Yung, malakas ka sa kanin? Meron natin yung mga ano ngayon. Yung mga herbal tea na mga ano. Hindi ginom. Uy, ko dalang kita nante. Wow! Yung pampalusaw ng taba sa tiyan. Taba kasi ito eh. Ilalim eh, doon sa bituka. Sa kanin yan at saka sa karne. Na huwag na kayong kumain ng karne na marami. Malakas ako sa karne. Yung isang nga. Tatlong kain ko rin 1 kilo, urot. Ubus. Diyan ka pala kasi nai-stack yung matagal tumunay. Naku, iwas-iwas na kanya, masarap pang maggulay. Magtatanim tayo ng gulay. Wow! Gulay mas sana kaso tulad nung wala dito, wala na yung asawa mula nung nagano ginagulay lahat na lang karne mano. Ayun pala yan. Hindi man yan resistensya, hindi haba buhay natin yan. Ako ang iniisip ko kasi mayroon kasi akong bahay kubo. Yung pinagawa ko nga sa jowa ko nga, kinakapa-kapa rin ang pinsan ko. Ang likod lang yun, lupain talaga, lupain ko, pero gagawa ako na magtatanim ako ng mga gulay talaga. Doon sa Tagum yun, sa Tagum. Oo. Tagum. Tatanim na mga gulay. Gulay talaga, Dabis. Alam mo, hirap na talaga pag tumanda. Kailangan ng gulay. Dito talaga. Tapos, kailangan yung wala ano, exercise. Bitsin. Hindi na nagbibitsin. Wala nang bitsin. Kunting asin lang. Parin, kunti lang. Wala nang bitsin. Ayoko nang kumain ng may bitsin. Lutuan kita ng walang bitsin. Halimbawa, magtinola ko. Yung kalahati, isalin ko na sa mangkok. Tapos, isali ka na. Huwag ka nang kumain kasi yan talaga nakakano ng... Yan talagang isang madali lang kapitin ng sakit sa bitsin. Dito sa abroad, walang bitsin dito. Hindi malasa pag ano eh. Walang bitsin. Hindi naisipin ng lasa, importante, healthy. Kunti lang. Kahit kunti. Di na ano naman kasi lagi naman ako nagpapawis. Tatanggal din yan. Bakit? Pag umuwi ako dyan, ikaw lulutuan mo ako? Oo. Sarap din ako magluto eh. Luto. Nga ako, anong gagawin ko? Wala, diyan ka lang, upo ka lang, magantay ka lang. Sabi ko lang, sweetheart, bilisan mo. Naka-ready na ako. Wait lang. Malapit lang maluto. Sana all. Sarap. Oh. Sarap pag ganun, no? Bukas pag-uwi mo. Talo kang mainap pag-uwi mo. Matagal pa akong uwi eh. Katapos din ako. Okay lang yun. Ano pa yun? 43. Maging 45 ka na. Oh. Ako, maging 47. Ah, kaya pa yun. Siguro uwi ako for good na. Ha? For good na ako uwi. Hindi na ako babalik. Ako ka na bumalik? Huwag na. Babalik ako. Tatanim na lang ako ng mga gulay dyan. Babuhay naman ako. Mag-ano na tayo? Mag-negosyo tayo dito. Anong ano, gusto mong ano. Yun. Marami ka kapitbahay dyan. Marami dito. Maraming kapitbahay dito. Dito sa amin kasi, dito. Area ko dito, maganda sana dito tindahan tapos luto-luto ulam. Ano yan? Yung lupa mo yan o bahay mo? Bahay mo? Ano kanino? Sino may-ari niyan? Asawa mo? Pinagawa niya to yung ano eh. Ah, hindi tayo titira dyan. Ah, ayaw to nila sa gawa ng asawa mo. Gawa tayo ng bahay kubo din dyan. Dito, maghati kami to kasi yung paggawa nito, kung ba nag-ano. Huwag mo. Sabihin hatiin, bigay mo na sa anak mo. Yan. Pwede rin. Ayaw ang tumira ng pinagpagura ng ano, kasi OFW rin yun. Ayaw ng ano. Gawa na lang tayo ng bahay kubo ako. Titira nga ako ng bahay kubo ah. Gawa tayo. Tapos tindahan. Akong gagawa. Ako ang maggabas ng kamay kahoy ba? Ako gagawas yung manyog. Bakasin natin yan. Baka palayasin yung lupa. Kaninong sinong may-ari ng lupa dyan? Ano to sa gobyerno. Ah, maganda pala bahay kubo lang, hindi yung bahay nga simento talaga. Simento. No, gobyerno paalisin tayo niyan. Ah, bayad sila. Paalisin. Marami man dito ha. Dito man to. Paalisin din bayad yung gobyerno, marami. Pero mag-antay kailan ba uwi asawa mo? Iwan ko kay wala na kaming kontak eh. Ilang taon na ba sa Saudi? Magto 2 years na yon. Ah, pag umuwi na siya, antayin mo siyang may asawa ng iba. Kasi pag may asawa na siyang iba, hindi na siya makahuli sa atin kasi meron na siyang asawa. O di, fights na, pwede na naman sama. Hindi naman maghabol yun kasi ano yun eh. Hindi nga pwede maghabol pero ang ebidensya pag nasakto kasi kasado kayo. Wala, mangkasal, di mangkasal. Ay, hindi pala kasal. Oh, sige, okay, pasaurit, pasigasiga, day ko din. Hoy, ikaw ang kabit, akong orig. Ayaw, wag na, hindi na tayo papakita, doon na lang tayo sa'yo. Para iwas tayo sa ano, iwas sa gulo. Sa tagong tayo, may bahay ako sa city. Yun, ikaw. Meron ako. Doon tayo sa lupain namin, magtinda tayo ng isda, pirit, moro-moro, barilison, isda. Kasi bumili rin ako ng sidecar niya. Bumili rin ako ng motor sidecar kasi hindi nga ako marunong mag-drive. Sabi ko, bili ako ng sidecar. At least, di bali, ako lang mag-isa. Kahit saan ako magpunta, mag-sidecar ako at tapos magsasounds ako ng Bluetooth. Palakasan ko niya, sexy ang driver. Sure, hindi ako makahanap ng driver. Hindi na, ako na magdadrive. Bitaw eh. Doon na tayo titira. At least may kawawa nga yung payabahay ko ngayon. Walang tumira eh. Sus, ayaw. Bulok na yun ngayon. Yun na nga, iniisip ko, naka-double walling pa. Atay lagi. Double-walling yung ano, bakit dapat, ano lang, siminto na sana lahat. Sus, double-walling ko pa ng... Plywood? Plywood lagi. Dapat siminto na. Ay, walang tumira eh. Oh, wala na, bulok na yun. Puno na ng ano yun. Ay, hindi naman. Hindi naman ang bulok. Ang kulang lang talaga, kusina lang, kasi namudus-mudus rin ako, nakupitan din ako eh. Sa gumawa. Yung lalaki nagpakapakapa ng pinsan ko. Iyon. Sabi ko nga, nagsisisi talaga ako. Maling-mali talaga. Hirap talaga pag na-inlove talaga. Kumikiw kasi yung ano ko eh. Sabi ko, tangin. Kung hindi lang talaga malakas ang ano to, yun eh. Hindi sana. Huh, hirap. Ang hirap ang mahal. Pero hindi ko na sila. Nakamove on ako. Okay na ako sa toys. Ang importante dyan, nakamove on. Mahirap pa naman makaano. Pag mahal mo yung isang tao, mahirap makamove on. Wala na. Ano na. Wala na talaga. Move on na ako. Kailangan ko mag-move on. Para... Okay. Pero matagal. Mawala. Para matagal. Wala na. Wala na kahit isang duling. Never na. Never na. Kailan ba kayo nag-ano? Kailan pala kayo nag-iwalay? Matagal na rin. Ano na rin? 2 years na rin. 2 years? Wala. Wala na yun. Wala na. Pero nung mga wala pang taon, mga isang taon, nandun pa yun. 2 years na. 2 years na sana wala. Naghahanap na nga ako dito. Dati sumali ako dito eh. O tapos? Sumali ako dito. Tagalog rin. Nasa Manila yung lalaki. Wala kasi, sabi kasi niya, pakita nga ng suso mo. Doon ako na-discourage. Uy! Manyakol yun. Yun na nga, sabi niya, bakit kung pakita yung susi ko nga, yung tusik ko nga. Okay, nag-I love you na ako sa, ano mo, kita ko na, tapos niloloko ko, hubo ka nga. Hubo naman siya. Pagtingin ko, ganito naman ang kalaki. Kala niya magulangin ako siya. Ako nakagulang siya. Joke lang, baka nanonood. Wala na. Shut up. Ay, kung ganito kalaki. Ikaw lang naman nakaalam eh. Wala namang, ano, hindi, wala namang minensyon na pangalan. Bitaw. Kalimot na yun. Nalimutan na niya ako. Black ko na yun siya. Malupit yun ah. Hindi, talos ka na talaga. Sabi niya kasi, patingin ng sisiw mo. O bakit? Ikaw mauna kasi lalaki ka eh. Hubad ka nga. Hubad naman sa bilis niya maghubad. Sus, pagtingin ko ganito. Kinabukasan, black ko na. Black mo na. Walang iya. Marami yan ngayon. Marami yan ngayon. Oo, marami naman talaga yan. Diyos ko, mga lalaki ngayon, mga higal din mga babae. Pero meron naman pa, I love you. Tapos, bandang huli, abot ng mga isang siman. Ganito, yung cellphone ko, nasisira yung cellphone ko. Hindi ba? Hiram ng pera sa... Nanghingi ka. Nanghingi. Magulang ng mga lalaki ngayon sa Pilipinas, puro sila diskarte, mga OFW. Hindi niya alam ang niloloko nila, veterano ni sa Japan. Mautak ko sa kanya. Sabi ko nga niya, hindi niya alam. Yung mga nag-abroad, marunong na yan, mga magaling na yan kasi, siyempre, nag-abroad na nga eh. Nag-Japan po kayo dati, girl? Oh, nag-Japan ako dati, DJ. Ay, naalala ko nga, nakwento mo na po yun before. Oo. Sumayaw nga ako, isali nga ako ulit ng budot sa'yo. Ay, oo. Hindi niya alam, mas moist ni. Tanaw sa kunti pa si, sabi ko, hubad ka. Pag hubo niya talagang, bilis niyang hubad talaga. Ganun ba sa, sarap ng buhay. Pagtingin ko, ha? Ganito lang, pinagyayabang mo sa akin. Para lang. Bote. White flower. Yan na nga ngayon. Wise na rin ako, diba? Sabi ko, patingin nga ng ano mo. Hinglalaki. Patingin nga ulit. Kasi nakikita ko na yan, ganyan eh. 6 inches na yan. Okay na. Pero galing. Pag palaki ng palaki yung tiyan mo, liliit yan. Hindi ko pa nasukat. Sukatin ko kung totoo yung sinabi mo. Sukatin mo. Sukatin kita ko na yan sa sing lalaki mo. Naku po. Tapos malalaman ko yun. Pag makintab yan, ibig sabihin gamit ka ng babae dyan. Hindi ka makadeny sa akin. Sabihin mo naman sa akin ngayon, may babae ka ba o wala? Wala. Harap-harapan. Wala nga. Sure? Yan nga sabi ng mga ano ko, kaibigan ko, si Dodi, bihira lang talaga makakita ng laki ganito. Titingnan ko talaga yan, kasi pag kwenta yan, kasa ng babae yan. No, mamaya, sabihin mo mamaya, mag-ubad ka nga. O, iubad ako mamaya. Makita mo. Mamaya, sabihin mo mamaya, ubad. Ah, okay. Hindi kasi, maganda kasi pakubarin ko yung lalaki para sure ball na akin lang. Ako lang nakakita na kasi makikita ko, malalaman ko yun pag may babae. Hindi na kailangan yun. Wala naman. Ano ka lang, ano kita dito ng mga friends ko. O gawin mong mata dito. Hindi ka rin kasi ako, hindi ako mahilig magtanong-tanong ng mga kaibigan. Ako iba ko, magtiwala ako sa'yo. Malaliran rin ako magmahal. Kasi gusto ko rin talaga mag-forgod na meron akong lalaki pag-uwi ko sa Pilipinas. Yung sure ball na ba? Ayaw ko naman yung wala naman akong babae tapos nagpakapa ng iba. Pagtingin ko sinaw na sinaw. Sure ball yan. Sure ball yan. Ay, ang niluloko, veterano sa Japan, alam ko yung kintab, alam ko hindi gamit. Bakit pag gamit? Makintab? Makintab. Okay. Dahil itong ulo ko, makintab na to. Ano yan? Gamit. Tama eh. Hindi naman yung ulo mo eh. Yung ulo mo eh. Alam niya. Hindi, totoo yan. Hindi, sabihin mo sa akin, may babae ka ba o wala? Sabihin mo, ilang buwan ka bang hindi nakagamit ang babae? 2 taon lang. Ah, 2. Ah, sige ha. Masusukat ko talaga yan. 2 taon na. Wala nga. Kasi ako, 4 years talaga ako. Toys lang talagang tiis-tiis ko dito. Kasi, meron naman dito mga itik. Pero, natatakot ako baka magka-bakterya ba ako? Sabi nga ng kapatid ko, dito, kanang mga itik daw. Wala, mga hugaw na kayo. Sabi ng kapatid ko, may i-research mo mamaya, binjo. Kapistano. Hindi naman din sa lahat na hugaw, pero mahilig kasi yan, malakas yan sila magkapakawa naman yung sa akin, maliit lang to. Oo. Malaki yan sa kanila, parang kabayo yun eh. Oo, pero hindi naman, may man din, may mga maliit man din. Pero halos karamihan sila. Mga malaki, mahaba. Kasi mga pariner yun nila eh. Marami kasi sa MRT, puro mga itik. Pag sumakay ako, ang babaho na mga kilikili nila. Tapos marami rin Pinay. Pasintabi lang ha, marami Singapore. Marami rin Pinay. Ang mga jowa rin ng mga itik. Mga kawawa yung may mga asawa yun dito. Oh, pasintabi lang ha, so may mga asawa. Totoo mo yan, sabi. Totoo mo. Totoo yan, sabi ng kapatid ko eh. Lalo na dito may diop. Oh, yung may diop talaga. Pag may diop, nako, yun. Ako naman, okay na ako mag-diop. Basta kinaan ko'y alak. Makatagay lang ko beer. Okay na guys, alright. Saan masaya? Okay lang. Kaya pag uwi, nood lang dayon ako ng mga pasiksi-siksi dyan. Happy na lay ko. Gawsa na si Inday. Okay, pas alright. Tulog dayon. So tired. Sure ball ka talaga? Wala ka talaga? Hindi ka talaga na ganun babae dyan? Oh, sige ha. Kita natin gilas niya. Makatira talaga ako ng mati nito. Ano, dalhin mo ako dyan o hindi? Puro ka mag-anak ng asawa mo dyan? Wala. Taga ano yung asawa ko, Davao yun. Saan sa Davao? Davao, sa Bunawan. Bunawan. Oo, oh, Bunawan lang pala eh. Malapit-lapit lang po, Tagum kami. Bunawan yun. Huwag mo nang anuin yung bahay mo sa anak mo na yan. Siyempre, maglalaki rin niya anak mo. Pag-uwi ka dito, kasi sabi ng asawa ko, ibinta nga niya yung bahay. Sabi ko, ay hindi, pwede. Huwag kang pumayag. Huwag kang pumayag para sa anak mo na lang sa babae. Meron na akong bahay, may bahay kubo ako. Gusto mo tumira sa mama ko, meron naman akong sariling kwarto. Gusto mo sa bahay kubo na lang tayo. Kasi masarap doon, tayo lang, walang kapitbahay. Magdepende yun. Kung mama naman mo walang ano kasama din, doon na sama-sama na tayo. Kaya kawawa man. Kawawa lang ang mag-alala. Malapit lang din sa amin yung bahay ko bukod saka sa mama ko. Ano ba yun? Malakas pa naman akong unga-unga. Tapos nandun yung mga magulang ko. Ang hirap kaya nun. Dati nga asawa ko sa Manila. Nagbabakasyon kami sa Davao. Tapos ang lamig-lamig sa amin. Mag-aaway na kami ng asawa ko kasi ayaw ko nga magpagalaw. Kasi maririnig ako ng magulang ko, nahihiya ako. Talagang gumagalit. Gumaganon yung asawa ko. Malamig. Kailangan ko talaga ngayon. Ah, hindi talaga. Bahala ka dyan magkaon. Gasa. Gasa ang style mo. Ang ginagawa ko, sinusuntok ko yung no, kasi mataan ko sa ilong yun, sinusuntok ko yun, pag sobrang naku, dugo. Ayaw ko kasi malapit na yung kwarto. Iba kasi sa probinsya, maririnig talaga lalo na yung matutulog na lahat ng mga tao. Kahit humihilit, naririnig mo. Tapos kumakapak, naririnig ng kapitbahay. Anong sarap nun, sabi niya. Tang ina, umuwi naman tayo ng, sabi niya, uwi naman tayo ng Manila. Kung ganito lang pala, hindi man ako makatira-tira sa'yo dito. Ang lamig-lamig. Yung asawa ko, ayaw niya talaga umuwi ng Davao. Oh. Ayaw niya talaga umuwi ng Davao kasi useless nga, hindi nga raw siya maka-score. Tapos sabihin niya sa'yo, wala na talaga manang, ang bigat-bigat na talaga ng kalooban ko. Sabi ko sa kanya, ay di, mag-ano ka na lang dyan, maggamit ka na lang ng kamay. Puta na, anong useless kong asawa na to kung gumagamit ako ng kamay-kamay lang ito. Talaga kasi, yun na nga gusto ko talaga gumawa ng bahay kubo. Para humiwalay naman ako ng magulang ko kahit na yung bahay kubo ko walang kapitbahay. Kahit pa magkasigaw ang tayo, uwa! Uwa! Yung padikit na kikikikik. Grabe na yun. Bitaw, sa totoo lang talaga ba? Ang tagal ko na naghahanap ng lalaki, yung gusto ko naman seryoso. Eh, ayoko ng play-play. Ayaw ko ng pira-pira. Ayaw ko ng involved. Ayaw ko utangan ng pira. Daghang dami rason. Ayaw ko ng ganun. Pabili pa ng motor. Ano yun? Bahala ka mo dyan. Magtrabaho ako dito. Ayaw ko. Alam mo yung lalaki nga na jowa ko nga hindi ko natik. Umutang ako ng motor. 7 months ako nagbabayad. Hindi pala binayaran. Tsuh. Pero at least, siya ang gumawa ng bahay ng mama ko. Babi rin. Binahayan niya ako ng mama ko, hindi pa tapos. Pero at least na bahay na. Siya rin ang gumawa nun. At saka yung ano, yung bahay kubo ko. Sabi niya, paalisin mo na ako kasi tapos na yung bahay kubo mo at saka bahay ng mama mo. Ay paano? Hindi ko naman mali yun. Ay nagpakapakapa ka ng ibang babae eh. Sinaw nga, ilaspag nga eh. Ano yun? Napakaswerte ako dito, wala? Oo nga eh. Kaya doon na lang kayo magsama, magkinaalangan naman dyan kayo. Dyan pa sila sa bahay ko nagkakapakapa. Manok na pula nga yung babae. Pinsan ko pa eh. Kapal ng mukha nun. Grabe, ang lupit naman ang pinsan mo. Pinatos. Galing Saudi yun eh. Malakas ang panubigan nun eh. Pinatos niya pa yung ano. Alam naman niya may ano eh. Pinatos niya pa. Pinsan pa. Sinagawa niya ng mga kamag-anak ko. Hoy, asawa niya ni Inday. Sabi naman na ano, wala siyang pakialam. Basta kayo lumalaway-laway na kasi. Papuntahin niya. Tapos ako naman dito, nagtatrabaho. Stress na stress talaga ako. Naranasan ko yun. Dalawang buwan. Grabe talaga yung... Grabe talaga, parang, ewan ko, parang sumasabog na talaga, grabe na ako ka-stress. Yun lang talaga nangyari sa lalaki na yun. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nito. Kasi tinatakot niya ako eh. Hmm? Magpakamatay daw siya. Tapos gaganon ng, magpaano daw siya, ang dami niyang rasa. Ipapicturan niya, basta sabi ko, putang ina, yung bahay ko, hindi pa ako nakatira, may iba ng, ano, iba ng tao magan. Sabi ko, tang ina, sabi ko, hanapan ko. Yun, nabutasan ko siya. Bakit sinaw yan? Hindi man tayo kumakana-kana ng 2 linggo. Bakit ang kintar-kintar yan? Ah, huli ko na siya. Ik-ik mo, lumayas ka na dyan, nagpakapa ka ng labay. Layas! Mali naman natin siguro. Totoo ba yun? Totoo ba yung gano'n? Ay, totoo eh. Wala naman ako sila. Ako dito, alam ni DJ Gell, nagsasabi ako ng totoo. Hindi ako pa... Hindi ba ako nagkukunwari na babae? Yung, ay, hindi pa ako nakatikin yan. Ayoko na gano'n. Kasi gusto ko tanggapin mo ako kung ano ako. Kasi, importante, pag nagsama tayo, ikaw at ako lang ang magsama habang buhay. Wala na yung sabit-sabit. Ayaw magpasabit. Wala na yung iba-iba. Tayo lang dalawa. Sabi pa ni ano, Ray Valera. Yun na nga. Tayo dalawa. Parang sabit-sabit na, tadyak ka na sabit dyan. Ulaglag yan. Huwag ka na magpasabit. Ang dami pa namang sabit-sabit-sabit yan. Tadyakan nga yung sumabit. Tadyakan para malaglag. Alam mo na, ang mga babae ngayon, nag-aagawa ng mga lalaki. Bakit kunti na lang ba ang lalaki sa Pilipinas? Wala na, nagka-ano na eh. Nagkamatayan na yung mga lalaki dahil sa drugs. Pinatang Duterte. Ewan ko, kumbot sa langaw. Hindi naman kasi. Yung mga lalaki, ilang libo yung matay. Ang dami. Huwag mo naman pagbintangan si Duterte, Tatay Digong. Hindi naman. Hindi, ano lang naman. Eh, mas maganda nga yun eh. Puti nga sa kanila. Alam ko naman dyan dati sa Mati, ang dami dyan eh. Ganda nga yan eh. Makagala na kami dyan. Dati takot na takot kaming gumala dyan eh. Marami dyan, mga ipoy, walang sapatos, marami dyan. Oo, marami dito. Pero ngayon, ano sila ngayon? Wala na sila, takot sila. Makagala na kami sa mga view dyan, kasi maganda mga view dyan, mga beach dyan. Ngayon, wala na, okay na kayo. Kahit saan ka magpunta, hindi ka na matakot. Alayo na ng usapan natin, ano ba? Ano ba yung panubigan mo? Anong feeling sa akin? Ano ba ngayon? Di ba? Tayo na? Ano? Yun lang. I love you. I love you too. Pag-is mo. Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Okay na. Nakalabas na yung panubigan, girl. Tapos na, DJ. O, sige na. Lumabas na. Wanted Sweetheart. Wanted Sweetheart. Ano, may gusto ka ba? Mamaya na. Bigay ko sa'yo mamaya. Sige po, na. I-cut ko po kayo sa live, ha. Grabe. Package sa'yo, girl, ha. Nasa sa inyo po yan kung gusto po ninyong seryosohin yung isa't isa. Thank you, sir. Maraming salamat, bao. Wanted Sweetheart. Okay. Wanted Sweetheart. Kiss muna, kiss. So, isa't isa. Wanted Sweetheart. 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 Wanted Sweetheart.